at po inihiling na tumayo at ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong pinagpalang mga aral sa araw na ito, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyer. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, Brother Alvin. Let us pray. O pudagilan, mapagpala namin Diyos sa namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Isus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay muli namin pinapabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin, kalayaan, patuloy na sumamba sa Espiritu at katotohanan. At salamat sa mga anak na karating na maluwalhati, at mga naunang yugto na yung nilangisan, ang mga papuring awit, mga patotoo, espesyal mga awitin, hihandog na yung mga awit, mimers, pagbibigay na may katapatan, patuloy malapay Isus, tumatalima ang mga anak. Muli, sa hapong ito, narito kami, taos pusong nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, na yung banal na dugo, mag-usa krus ng Kalbaryo. Ibig namin maunawaan yung mga salita sa hapong ito. Langasan po yung mga salita, pati na po ibang lingkod sa kanang aking magagawa. Open the minds and the understanding, my beloved brethren, especially those, hallelujah, who watch us in our live streaming, sa webcast, sa YouTube at Facebook. Aming hiniling malapang Isus, alisin ang mga pag-alinlangan. We bind the power of darkness, doubts and unbelief cast out, anointing word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak mami na mahal na malakas sa ating mahal na Panginoon. Huwag kayong magpadala ng huyuhoy ng hangin at mainit. Kaya ang iba na ay nakakatulog na. Amen? Amen? Medyo kulang tayo ng energy. Talagang nararamdaman ko kanina pa maminamot para tayong mga lantang gulay. Amen. We are celebrating the great day. For today, the whole Philippines, the whole Jesus Miracle Crusade International Ministry is celebrating 89 years of existence ng ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida. 49 years naman sa kanyang minamahal, butihing anak, beloved and honorable minister Wildy James Kumon Almeida Jr. Amen? Amen? And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating beloved workers, elders of the church, minamahal ang mga kapatiran, beloved visitors, webcast viewers, sa YouTube at Facebook, good afternoon. Ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglolhati ay ating pumuling pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord! Doon sa Amoranto, minamahal, nag-monitor ako medyo talagang grabe ang kagalakan. Tayo dito parang grabe ang kalungkutan. Ano bang dapat ikalungkot? Nandito ka para ibigay ang iyong sarili, para magpuri, magpasalamat, ipaabot ang pinakamataas sa papuri, pagsamba sa ating Diyos. Amen. Amen. Walang dapat ipangamba, walang dapat ikatakot. Amen. Narito tayo to express ourselves, to praise the Lord with all our heart, with our mind, with all our understanding, and with all our souls. Amen. Hindi yung palutay-lutay. Amen. Nung ating mahal na pastor ay nandun pa sa kalusugan, kalakasan, nagigising kami maminamahal. Ako, lalo na ako dahil naka-duty ako sa sala kung saan nagpupuri ang ating mahal na pastor. Kung saan nandoon siya sa itaas, andiyan ako sa ibaba. Binabantayan ko yung akyat panaog niya. Pag nagpupuri yan, maminamahal, mayayanig ang buong pastoral sa sobrang lakas ng boses. Pinapalaya sa mga samang espiritu.
Masamang espiritu yung antok mo para patulugin ka. Andito ka sa pananambahan, matutulog ka. Nandito ka para purihin ang mahal na Panginoon. Buong lakas, buong Amen? Amen! Praise the Lord! Purihin ang ating Diyos na buhay. Ating pong pag-aralan sa hapong ito, minumahal, happy birthday po muli sa ating dearly beloved pastor, beloved Minister Pogs, at ang buong Jesus Miracle Crusade sa buong Pilipinas, buong mundo, ay talagang nagbibigay pugay sa mga tao ng Diyos. Sinabi ng Jeremiah chapter 3, Amen. Pakibasa po ang talata, verse 15, upang atin pong masubaybayan at sundan po ito sa aklat ng Juan, Gis talatang 11 hanggang 18. Kindly prepare. Amen. Praise the Lord. Puri po ating dakilang Diyos. Gabriel po sa ating Holy Preacher, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Propeta Jeremias, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 15. Ito po sinasabi, at bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. Amen. Pagpalain po ng malang Panginoon ang mga salita nating binasa. Maminamahal, dahil birthday ngayon ng man of God, ang tao ng Diyos, ating pong pag-aralan yung pong the true shepherd of God. Shepherd. Pastor. Pastul ng Diyos sa ating mga kaluluwa. Ang sabi diyan, maminamahal, and I will give you pastors according to mine heart to feed you knowledge and understanding. Sinabi rin, maminamahal, bibigyan ko kayo ng mga pastor upang kakandili sa inyo, magbibigay sa inyo ng karunungan, kaalamang espiritual. Amen. Amen. At nung matuto tayo, nung tayo po ay madako sa ministeryong ito, pinagpala tayong lubos. Kaya nga nag-testify tayo. Kanina, grabe yung mga patotoo, maminamahal. Mula sa kahirapan, dinala sa tugatog ng tagumpay. Grabe ang mga himala, maminamahal. Ating makikita. Talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dahil totoong pastor ang nangangalaga sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, John chapter 10, verses 11 up to 18. Aklat po ng 1, Kabanatay 10, talatay 11 hanggang 18. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulisan at magnanakaw. Tatapwat ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastor ng mga tupa. Binubuksan siya ng bantay pinto at dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y inihahatid sa labas. Pagka nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangungunahan niya sila at nagsisisunod sa kanya ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig at sa iba'y hindi sila magsisisunod kundi magsisitakas sa kanya sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng mga iba. Sinalita ni Jesus sa kanila ang talinghagang ito, datapwat hindi nila napag-uunawa kung anong mga bagay ang sa kanila'y sinasalita. Muli ngang sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa. Ang lahat ng nangauna sa aking nagsiparito ay mga magnanakaw at mga tulisan, datapwat hindi sila dininig ng mga tupa. Ako ang pintuan, ang sinumang taong pumasok sa akin ay siyang maililigtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Ang nagpapaupa at hindi ang pastor na hindi may-ari ng mga tupa ay nakikitang dumarating ang lobo at pinababayaan ang mga tupa at tumatakas at inaagaw sila ng lubo at pinapangangalat. Siya'y tumatakas sapagkat siya'y upahan at hindi ipinagmamalasakit ang mga tupa. Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin at ang sariling akin ay nakikilala ako. Gaya ng pagkakilala sa akin ng Ama at nang sa Ama ay pagkakilala ko.
at ibinibigay ko ang aking buhay dahil sa mga tupa. At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko. At kanilang diringgin ang aking tinig. At sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. Dahil dito'y sinisinta ako ng Ama, sapagkat ibinibigay ko ang aking buhay upang kunin kong muli. Sino may hindi nag-aalis sa akin nito, kundi kusa kong ibinibigay. May kapangyarihan akong magbigay nito, at may kapangyarihan akong kumuhang muli. Tinanggap ko ang utos na ito sa aking Ama. Amen. Pagpalain po ng malapagin ng mga salita ating binasa. Hindi mo minamahal? Yan ang kategory. Yan ang tunay, dalisay, totoo, true, na katangian ng tunay na pastor. Amen. Good shepherd. May mga pastor-pastoran ngayon na pagka kumukunti na ang tupa, hindi na nagbibigay ang tupa, iwanan na. Maghahanap na ng greener pasture, pupunta ng Amerika. Pupunta na kung saan-saang lupalop ng mundo, naghalap ng kabuhayan. Pero kakaiba ang pastor ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit? Dahil maminamahal, ginagawa ng ating butihing pastor, ng ating minamahal at ginagalang na ebangelista, na kung paano siya tinawag ng ating malapayan, italaga ang kanyang sarili para sa kanyang mga tupa. Hindi para maghanap ng kayamanan, hindi para maghanap ng greener pasture, kung hindi arugain, alagaan ang mga tupang ipinagkatiwala sa kanya. Tayo iyon, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ang sabi ng banal na kasulatan, si Kristo man, nung siya'y nagkatawang tao, wala siyang magawa. Siya yung Diyos na nagkatawang tao. Kung hindi niya gagawin yun, maminamahal, na magkatawang tao siya, walang maliligtas kahit isang kaluluwa. Bakit? Dahil sumasagana na ang katampalasan, ang mga kasalanan sa mundo. Grabe na ang paglaganap ng kasalanan. Wala na siyang ibang magawa kundi magkatawang tao para tularan ang kanyang ginagawa. Tularan, hindi man natin malalagpasan. Hindi man natin magawa ang iba, pero kaya nating tularan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan ang ginagawa ng totoong pastor. Amen. Yan ang ginagawa ng ating minamahal at kagalang-galang na ebanghilista, Wilde Estrada Almeda. Ating minamahal at kagalang-galang na assistant pastor, Lina Kumon Almeda. Amen? Amen? Nakita niyo mga minamahal, naranasan ko po yan. Bakit po ako nakapangaral ng ganito? Isang araw tulog ako, maminamahal. Tulog ako at medyo nang galaiti ako ng lamig, madaling araw. Dahil may parang nilalagnat ako, sinisinat. Grabe, nangangatal ako, nagchichill ako, nagulat ako, maminamahal. Pagkagising ko, akala ko sino yung humipo sa akin, may dalang kumot. Pagtingala ko, walang iba kundi ang ating minamahal at kagalang-galang na ebanghilista, Wilde Estrada Almeda. Ang sabi ko sa isip ko, mahal na Panginoon, oo, pamangkin ako. Pero grabe ang kanilang pagmamahal. Grabe ang kanyang pagkalinga sa amin ng mga manggagawa. Hindi ko maminamahal maubos pa isip. Sabi ko, ang papa ko, ang mama ko, matagal na akong naging tao at matagal, pinalaki nila ako, pinag-aral ako, pero hindi nagawa yung ginagawa ng ating mahal na pastor. Oo, pagka kami nagkasakit, siyempre, arugain ka. Pero yung hindi mo inaasahan. Yun ang sinabi ng banal na kasulatan, maminamahal. Amen. May mga pastor, hallelujah, na mga tinatawag na hireling. Yung mga bayaran. Amen. Nakikita ninyo, walang ibang gagawin yan kundi mangaral. Magaling mangaral. Pag nangangaral yan, kahit ikay umiiyak, patatawanin ka. Kung ikaw tumatawa, paiyakin ka. Kayang-kaya. Pero walang kapangyarihan, wala kang magkikita na dalisay at totoo na kanyang mga ginagawa. Puro lang, akala mo, naging joker, maminamahal. Pero ang ating minamahal, kagalang-galang na ebanghilista, ang tunay at totoong pastor, kanya pong sinusubukan kung anong ginagawa. Ang sabi nga ng ating binasang talata, dapat tularan natin ang ating mahal na Panginoon. Ano bang ginawa ng ating mahal na Panginoon?
ang sabi niya, kanyang hinanap ang mga nangawala. Nagkrusada siya, maminamahal. Nag-aayunong siya, ina-anoint siya, maminamahal. Hallelujah. Nandyan sa Acts chapter 10 verse 38, kung hindi pong mababasa na lang sa inyong tahanan yan, ang sabi, paano si Kristo ina-anoint, hallelujah, upang maglibot sa buong mundo, ipangaral ang mabuting balita, pagalingin ang mga may karamdaman, ang mga bulag makakakita, ang mga pilay makalakad, ang mga kitungin linisin. Lahat ng ating mga karamdaman, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, gumaling nang dahil sa man of God, sa totoong pastor. Ganun din ang ginagawa ng mahal na Panginoon. Ganun din ang ginawa ng ating minamahal kagalang-galang na ebangelista. Nag-aayuno, maminamahal, bago magsimula ang Jesus Miracle Crusade, tinawag sila sa may Ordoha. Sila lamang mag-asawa. Pinaalis sila doon sa kanilang pinanggalingan, maminamahal, na isang maliit na fellowship na sinasabihan pang ating mahal na pastor, nagbabasa ka lang ng Biblia, natuto ka lang manalangin, natuto ka lang magpuri, natuto ka lang mag-ayuno, kala mo pastor ka na. Grabing panlalait. Pero grabe ka seryoso ang ating mahal na ebangelista. Grabe ka seryoso ang ating mahal na pastor. Talagang grabe ang kanyang ginagawa. Kahit mayroon siya mga duties, ginagampanan niya, at kahit nag-aayuno siya, pinapagalitan o anumang sinasabi ng mga nangangasiwa sa kanya, sumunod siya. Dahil yun ang nakikita niya, yun ang nababasa niya na ginagawa ng ating mahal na Panginoon. Naalala ninyo, hallelujah, ang sinabi ng banal na kasulatan, nasa Biblia po, ang totoong pastor, basahin po natin. Dito po sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 15, talatang 4 o 14 o rather 4 hanggang 7. Kindly, medyo kanina mas mahaba yun. Nagsimula ka sa 7, dapat sa 11 na. Dito po, Lucas 15, 4 hanggang 7. Kindly, praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi. Aling tao sa inyo na kung mayroong isang daang tupa at mawalang isa sa mga yaon ay hindi iiwan ang 99 sa ilang at hahanapin ang nawala hanggang sa ito'y kanyang masumpungan. At pagka nasumpungan niya, ay pinapasan niya sa kanyang balikat na natutuwa. At pag uwi niya sa tahanan, ay titipunin niya ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga kapitbahay na sasabihin sa kanila, makipagkatuwa kayo sa akin sapagkat nasumpungan ko ang aking tupang nawala. Sa 7, sinasabi ko sa inyo na gayon din magkakatuwa sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa 99 na taong matutuwid na di nangagkakailangang magsipagsisi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Naintindihan po ninyo yung essence, yung ibig sabihin ng talatang yan? Mayroon daw siyang 100 tupa. Yung 99 na matuwid, tulad natin, andito, Miyerkules, Bernes at Linggo, may nawala isa. Iniwan daw po yung 99 dahil mainit na naglilingkod, patuloy, natuto na natuto na tayo. Iniwan daw yung yung 99, hinanap yung isa. Hinanap. Habang hinahanap niya, maminamahal, hallelujah, nasumpungan niya. Nung masumpungan niya yung isa na kanyang hinanap, imagine yung iwanan yung 99, hanapin lang yung isa. Nung kanyang masumpungan, bit-bit niya, dala-dala niya, ang sabi na sa kanyang mga naradaanan, halika kayo, magkatuwaan tayo, magkaisa tayo, nasumpungan ko yung aking tupang nawawala. Yang tupang nawawala, ikaw kapatid na ngayon lamang aming nakakasama, ikaw mahal na kapatid ngayon na nanonood ng live webcast na ito, na nangungusap ang ating mahal na Panginoon. Mga tupa kayo, sabi ng ating binasang talata, may mga tupa akong hindi pa sa kawang ito, andun pa sa labas, hahanapin ko sila, hahanapin at pupuntahan ko sila sa pamamagitan ng aral na ito, sa pamamagitan ng boses na ito, sa pamamagitan ng ating pangangaral sa live webcast, sa YouTube at Facebook, sa telebisyon, nandiyan ang ating malibangilista, nangangaral, hinahanap, kinakalap, yung nag-iisang kaluluwa. Kapag nasumpungan na, niyan maminamahal, ang sabi ng ating binasang talata, halik kayo, magkatuwaan tayo, magkasiyahan tayo, mayroong isang kaluluwang nagbabalik loob sa akin. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Taos pusong pasasalamat
dapat maminamahal, hallelujah, ay atin pong mababanggit sa araw na ito. Dahil minsanan pa tayong ipinanalangin, ipinag-ayuno, hallelujah, nagpupuri, naggrabe ang ating malibangilista upang lamang maminamahal maabot tayo, hallelujah, ng kanyang banal na salita. Naalala ko ang ating beloved, honorable assistant pastor. Nung araw hindi ko naintindihan. Sabi nating beloved Mama Dear, sa aking beloved uncle, puntahan mo yung pamangkin mo, andyan sa Angeles. Nagpasasa na ng kayamanan dahil nandiyan nga yung auntie ko na kapag-asawa ng Amerikano. Sabihin mo, pumunta rito. Kailangan nila ng kaligtasan. Ilang beses sinabihan ako at inimbitahan ako ng uncle ko after 8 months. Dahil mayroon akong karamdaman. Nagkasakit ako ng syphilis. Nagkaroon ako ng sakit sa babae. Kaya maminamahal, sabi ko wala namang mawawala. Bakit hindi ko subukan? Dahil sabi nila, ang Diyos nilang pinaglilingkuran, Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Nagbabago ng buhay ng tao. Dahil nung araw, sabungiro, sugarol, babairo. Pagdating ko doon, maminamahal, kasama ko yung aking kapatid na sundalo. Dumalo kami. Nandun kami sa pinakalikod. Hiyang-hiya pa dahil ang gawain natin diyan sa Villaronet, napakaliit. Talagang itong crowd natin na to, itong sa kaliwa o sa right side, hindi na isasama ito. Halos ganun lang kami noon, 1986. Tumanggap ako sa ating mahal na Panginoon. Yung sabi ng ating beloved auntie, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, ang sabi niya, napakayabang mo. Kaliligtas ko lang, katanggap ko lang sa mahal na Panginoon, yun kagad narinig ko, kayabang mo. Ang tagal na kitang pinagsabihan na pumunta rito para dumalo, para makasama kami. Kung itong mga tao na grabing mga karamdaman, grabing mga problema, aming pinangangaralan, kayo pa kaya na aming mga mahal sa buhay, ang hindi namin hatiran ng masaganang salita ng Diyos. Di sabi ko, ano ba naman to? Hindi ko nga alam yung mga pinagsasabi, pinagalitan na kagad ako. Sabi ko, sige lang. Hanap ko'y kagalingan ng karamdaman dahil may sakit ako. Wala akong magawa. Abay, pagdating doon, maminamahal, narinig ko ang pangangaral ng ating mahal na ebangelista. Grabing tapang. Sabi niya, lahat kami ang karamdaman dito, pumunta sa harapan. Kayo gagaling sa pangalan ni Jesus. Ipanalangin ko kayo. Sabi ko, grabe naman to. Pati itong sakit ko, gagaling ako. Walang namang mawawala. Sige, pagkatapos ng magpatanggap. Di, tumanggap ako. Habang pinatanggap ako, sinabihan ako ng ante, dumalo ka na ng dumalo. Pumunta ka na ng pumunta dito para mawala yung kayabangan mo. Di lalo akong parang nagpupumiglas. Pagsabihan ba naman kayabangan, sa word ng kayabangan sa libutan, talagang masakit yan. Dahil mayabang tayo nung araw. Pero ngayon, naintindihan ko. Nung ako'y nandiyan na maminamahal, dumadalo na, Miyerkules, Bernes at Linggo, ang layo pa naman, mula Angeles, sasakay ako ng Rabbit, hanggang diyan sa may Malinta, sasakay naman ng minibus, papuntang Villaronet. Abay, ang isip ko, ang puso ko, masayang-masaya kapag nandun sa gawain. Pag nandito na ako sa aking trabaho, habang ako'y nagninegosyo dito sa Angeles, wala akong kaligayahan. Mga 3 months na, sabi ng auntie ko, dito ka na lang. Tawagin ko si Mana, yung aking mahal na ama, ina. Tawagin ko si Mana, mag full time na kayo. Punta kayo, dito kayo mag-stay. Sabi ko, tika muna. Bakit? Napaka-rigid yata, napakadali naman yata. At gagawin na kagad ako, mag-worker kagad ako. Hindi ako tumugon. Uwi uli ako dahil masarap ang buhay sa labas. May pera. Andun pa yung hugoy-hugoy, yung pang kagustuhan natin. Sang araw na disgrasya ako maminamahal. Binangga ako ng saraw. Naligo ako ng sarili kong dugo. Dinala ako sa ospital. Walang ibang tumulong kundi yung uncle kong Amerikano. Pagdating doon, naliligo ako. Ang sabi ng Amerikano, anong gagawin natin? Sabi ko, ilabasin niyo ako dito kasama si Ate Minda. Yung nandiyan ngayon sa Australia. Sabi ko, ilabas niyo ako dahil mamaya overnight, dadalo ako sa Novaliches.
Dadalo ko sa aming overnight. Pag nakadalo ako, buhay ako. Pero pag dito lang ako, dahil naligo ako ng dugo, lahat ng ulo ko, ang daming sugat. May mga 4, 5 na stitches, 3 stitches, talagang pinagtatay. Pati yung mata ko, kamunti ko mabulag. Di, sa madaling salita, lumabas ako, pumirma yung Amerikano at yung pinsan ko, dumalo ako sa Novaliches. Pagdating doon, sabi ng auntie ko, ayan na ang bunga ng kayabangan mo. Ayan na ang bunga ng katigasan ng ulo mo. Pero ganun pa man, di nagpapakumbaba. Wala po akong magagawa, kundi talagang tumanggap, tanggapin, dahil totoo naman. Pagkatapos maminamahal, inilihans ako ng ating beloved Mama Dear, ng ating beloved pastor, ng mga manggagawa. Natulog ako buong magdamag ng overnight. Ang sabi ng doktor, kapag lalabas ka, mamamatay ka, lulubo ang katawan mo, lulubo ang muka mo, dahil pag pumasok ang hangin, delikado, mamamatay ka. Pero pagkagising ko sa umaga, maminamahal, imbis mamaga, natuyo ang mga sugat ko. At nagulat ako, maminamahal. Hallelujah, gumaan aking pakiramdam. Terrible. Sabi ko, grabe, totoo yata ito. Totoo yata itong aking napupuntahan. Sa madaling salita, maminamahal, hindi pa rin ako nakukuntinto. Hindi pa rin ako nakikinig. Sa araw, nangungusap na ang mahal na Panginoon. Boses na ang aking narinig. Anak, ang sabi ng boses, anak, pumunta ka sa bundok na nakaharap sa silangan at doon magtanim ka ng palay. Una, magtanim ng palay. Pangalawa, maggapas ng palay. 3 beses yun na pangungusap ng ating mahal na Panginoon. Pagkatapos nun, sabi ko, mahal na Panginoon, kung ang buhay ko ay mawawala din lang, sayang din lamang, sige, susuko na ako. Ibigay ko ang buhay ko. Maglilingkod ako sa iyo. Maging manggagawa ako. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang ginagawa ng ating mahal na Ebanghelista. Sinunod niya yung ginagawa ng ating mahal na Panginoon. Nag-ayuno, nangaral ng Ebanghelyo, nagkukrusada. Walang talagang iniiwan sa kanyang sarili. Kung hindi, ang sabi nga ng ating, ang mga patutuo ng ating dearly beloved pastor, kung gusto kong yumaman, matagal na. Dahil may minas akong natutunan, may minas akong nalalaman, politiko ako. Pero ang sabi niya, ang kayamanan ay sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang kayamanan ko ay yung mga kaluluwa na lumalapit sa banal na Ebanghelyo sa ating mahal na Panginoon, sabi ng ating mahal na Ebanghelista. Kaya nung nagpatuloy maminamahal ang ministeryong ito, nagkukrusada na 1986, 1987, yung communism is satanism, doon nagsisimula, maminamahal. Kitang-kita ko mga himala na ginawa ng mahal na Panginoon sa ministeryong ito. Grabe ang hamon, 1987. Grabe kasagsagan na ang sabi na ng Russia, sa kanila na ang buong mundo. Dahil lahat ng tao ay nayayanig na, natatakot na. Sabi nila walang Diyos. Pero ang sabi ng ating mahal na Ebanghelista, may Diyos. Kung walang Diyos, sino nagpapagaling sa aking insomnia? Sino nagpapagaling sa aking karamdaman? Sino nagbago sa akin? Kaya totoo, maminamahal, amen. Ang totoong pastor ay talagang nagbibigay ng kanilang buhay. Talagang ang sabi nga, hindi lamang hinanap yung isang kaluluwang nawala, amen? Yung aking mahal auntie maminamahal, nung kanya akong kinukumbinsi, natutunan ko, nalalaman ko. Kaya pala ginaganon ako para maantig ang aking ego, para mawala yung aking pride, para mawala yung aking pagkamakasarili, na gusto ko lang sarili ang makikita. Gusto ko lang ako. Wala pala akong magagawa. Dahil nung magkasakit ako ng syphilis, after baptism, in Jesus' name, after baptism, 12:00 ng ating gabi, binautismuhan ako, maminamahal. Hinanap ko yung aking karamdaman pagkagising ko sa umaga. 4:00 ng madaling araw, umuwi ako ng Angeles. Tininan ko sarili ko. Dati-dati dugo, nana, kuto, lisa. Grabe, ang hirap umihi. Pero walang ginamit na gamot. Pinagaling ako ng ating mahal na Panginoon. Iyon ang Ebanghilyong dala ng ating mahal na Ebanghelista. Totoong propeta. Ipinangaral ang mabuting balita. Hallelujah! Nung ako'y naniwala, nung ako'y mapatungan ng kamay, inilihas ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng mga manggagawa, nakita ko ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Dati-rati may pananampalataya din ako. Katunayan, nagipagtalo pa ako sa bautismo. Dahil ang pagkaalam ko, ang bautismo, sinabi ng Matthew chapter 28, verse 19, go ye into all the world and preach the gospel to every creature.
Those who believe, sabi na, baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Hindi pala name. Ang Father, Son, and Holy Spirit, may pangalan pala. Amen. Anong pangalan ang hinahanap? Sabi ng Isaiah 9:6, for unto us a child is born, unto us a son is given, and his name shall be called Wonderful, Counselor, Prince of Peace, Mighty God, the Everlasting Father. Ang Father, Jesus Christ. Ang Son, Jesus Christ. Ang Holy Spirit, sabi ng 1 Corinthians chapter 3, verse 17 and 18, Jesus Christ. So ang mga apostol nung mangaral, tayo ngayon nung mangaral, ang ating mga ibang lista ng aral, hindi na sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo ang bautismo. Ang pangalan ginamit sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil walang ibang pangalan sukat ikaligtas ang tao kundi sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Kaya kung ang ating pangalan o ang bautismo na ginamit sa atin Trinitarian, in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit, hindi yan tama. Mali yan. Trinitarian pa rin tayo, pero not in person. We believe in three manifestation of God. Amen. God manifested as Father, God manifested as Son, and Holy Spirit. So, Trinitarian in manifestation, hindi in person. Dahil sinabi mo minamahal ng Hub, chapter 10, verse 17, ang sabi niyan, if you think that God is person, you're a wicked person. Ikaw ay talagang walang sala na parurusahan. So sa mga tuwid mo minamahal, kinakailangan pala na malaman mo itong katotohanan. Actually po, nag-sit-in ako 2 years sa Bible school sa isang ministeryo. Pero sa kahabagan ng malapay nun, hallelujah, walang himala doon akong nakikita. Pero dito, ang aking mga nakikitang himala, hindi na mabilang, hindi lang libo-libo maminamahal. Araw-araw nasaksihan ko ang himala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ezekiel chapter 34 verses 23 up to 27. Malapit na tayo magtapos. Kindly. Dito po sa aklat ng Ezekiel, ang kabanata po ay 34, ang talata po ay 23 hanggang sa 27, ganito pong pagkasabi. At ako'y maglalagay ng isang pastor sa kanila at kaniyang papastulin sila sa makatuwid bagay, ang aking lingkod na si David. Kaniyang papastulin sila at siya'y magiging kanilang pastor. At akong Panginoon ay magiging kanilang Diyos at ang aking lingkod na si David ay prinsipe sa kanila. Akong Panginoon ang nagsalita. At ako'y makikipagtipan sa kanila ng tipan ng kapayapaan at aking pagpapawiin ang mga masamang hayop sa lupain at sila'y magsisitahang tiwasay sa ilang at mga tutulog sa mga gubat at aking gagawing mapapalad sila at ang mga dakong nanga sa palibot ng aking burol at aking paglalagpakin ang ulan sa kapanahunan, magkakaroon ng ulan ng pagpapala at ang punong kahoy sa parang ay magbubunga at ang lupa'y magsisibol ng halaman niya at siya'y matitiwasay sa kaniyang lupain at kanilang malalaman na ang Panginoon, na ako ang Panginoon, pagka aking binali ang tali ng kanilang pamatok at aking nailigtas sila sa kamay ng mga pinaglilingkuran nila. Amen. Ano yan kapatid? Mula 23 hanggang 27? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin po natin pagbasa sa English, paki-plus ang English. Medyo mahina, maliit. Pakilakihan. Ang sabi rin maminamahal, and I will set up one shepherd over them, and he shall feed them, even my servant David. Sabi rito mga mahal, he shall feed them, even my servant David, he shall feed them, and he shall be their shepherd. Pakiganon mo nga ito mga kapatid, medyo malayo na ito.
Hindi natin mabasa. Dandahan lang. 25, verse 25. Ang sabi naman, and I will make with him a covenant of peace, and will cause the evil beasts to cease out of the lands, and they shall dwell safely in the wilderness, and sleep in the woods. And I will make them and the place round about my hill and a blessing. I will cause the shower to come down in his season. There shall be showers of blessing. Tuloy ang basa. There shall be shower of blessing. Tuloy, 28. And this shall no more be a prey to the hidden, neither shall the best of the land devour them, but they shall dwell safely, and none shall make them afraid. Tuloy pa. And I will raise up for them a plant renowned, and they shall be no more consumed with hunger in the land, neither bear the shame of hidden anymore. Those shall they know that I, the Lord, their God, am with them, and that they, even the house of Israel, are my people, saith the Lord of God, o the Lord God. Yung maminamahal, maglalagay daw siya ng totoong pastor, totoong shepherd, dito sa kahuli-huling panahon, maminamahal. Nang sabi rito, I will pour out a shower of blessing. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ayaw ninyo ng showers of blessing? Ayaw natin. Ayaw yata ninyo dahil hindi talaga kayo pumapalakpak. Hindi talaga kayo sumasang-ayon. Naintindihan po ba ninyo, minamahal? Grabe itong mga salitang ito na sa huling panahon kanyang hirangin yung isang pastor. Hallelujah! Nakakandili sa atin. Amen. Yung inyong mga problema, ang mga magulang na problema sa kanilang mga anak. Ayan mo, dito talagang sasabihin ko na sa inyo, doon sa Surigao, kahit isa, wala akong nakitang mga instrumentalist na humahawak ng cellphone para maglaro ng, ano yon? Dota? Ano pa? ML. Yung mga choir member doon, hindi ko nakita kahit isa na naghahawak ng kanyang cellphone during gawain. Tingnan nyo, anong nangyari? Yung kapatid ko na kasaway, dumating dito, mga one month sila. Sabi niya, ano bang nangyari doon sa mga instrumentalist doon ninyo, kuya? Meron ako isang instrumentalist na tanong na ako ng tanong, Brad, yung tutugtugin ba natin? Nasipra mo na. Sabi na, huwag kang magulo, nagdodota ako. Huwag kang magugulo, nag-email ako. During gawain, tisod na tisod siya. Nung malaman niya, maminamahal, na yung instrumentalist na wala na, sabi na, hindi kawalan, oy. Kung hindi siya ang mawawalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe! Itong ating pinag-usapan, this is life. This is our future. Ito'y pagpapala na kapag kayo'y nakikinig ng mainam, kapag kayo naniniwala, sumampalataya, sinabi rito, itong huling pastor na kanyang hirangin para tayo, maminamahal, makalasap ng sinasabi rito. Wala nang yung mga pray na sinasabi, yung mga ating mga inaanak-anak, mga kaanak-anakan, yung ating mga kung tayo po ngayon ay lulo, yung ating mga kapuapuhan, ang sabi rito, magdadanas na sila ng kasaganaan ng kanilang buhay. Kapag ikaw ay nakikinig sa totoong propeta na ito, sa totoong, hallelujah, pastor na ito, dahil ang pastor na ito, ang kakalinga sa iyong kaluluwa. Hindi kay bulid sa dagat-dagat ang apoy, bagkus bibigyan ka ng buhay, bibigyan ka ng langit sa piling ng ating mahal na Panginoon. Amen! Everybody say, praise the Lord! Sabi nga rito, maminamahal, kahit si David, binanggit si David, di po ba? Kahit si David, rirespeto dito. Kahit si Solomon, rirespeto dito. Ano lang sa kanila? Si David, nagpupuri lang 7 times a day. Si Solomon, ang hinihi lang, wisdom, understanding, knowledge. Ang ating mahal na pastor, ang ministeryong ito, ang ating kagalang-galang na assistant pastor, ang mga beloved children nila, anong ginagawa? Mga manggagawa natin, or ultimo, ordinaryong mga mananampalataya, yung 10 days fasting, kayang-kaya. Ating mga beloved elders, nagkaroon ng
talagang mithiin na makapag 10 days fasting, 14 days fasting, kayang-kaya. Lahat ng ministeryo sa buong mundo, mayroon bang kagaya nito? Wala! Wala kang makikita. Ang ating malay evangelista, 100 days, 40 days, several times. Lahat kami na mahal ng mga mangangaral, lahat ng mga tumatayo sa pulpito, ultimo, yung mga ating mga mangawit, ating mga manunugtog, nag-aayuno yan. Kung hindi marunong mag-ayuno yan, hindi yan katanggap-tanggap doon sa piling na malapay, hindi yan marunong, hallelujah, hindi yan tatanggapin doon. Baka ilang araw na ba ang ayuno mo? Sabi na 100 hours, 40 hours. Hindi yan tatanggapin. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon. Totoong pastor, hallelujah, ang kanyang hirangin. Magpasalamat tayo. Wala sa Amerika, wala doon sa Down Under, doon sa New Zealand, doon sa Australia, wala sa Canada, wala dito sa Southeast Asia. Nandito sa Pilipinas, ang huling propeta, ang ating mahal at kagalang-galang na ebanghilista, Wilde Estrada Almeida. Amen? Amen? With your respect, maminamahal sa ating mga beloved babies, beloved Peach, beloved Minister Pogs, beloved Teth, Annalisa Almeida Smith. Ako po yung pinakamatanda sa magpipinsan, pero kapag ako'y tinutuwid, ako'y pinagsabihan, ganun na lamang ang aking pasasalamat. Bakit? Kung hindi ko maranasan yan at hindi ko maalaala ang mga pagsubok na aking dinanas nung ako'y tinuruan pa ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, sa aking pananampalataya, dito ako tumibay habang nare-rebuke ka, habang napagwikaan ka, habang napagsalitaan ka, lalong nagtutumibay ang iyong pananampalataya, lalo mong niyakapin ang mga salita ng Diyos, nagpapahalaga ka ng mainam. Ngayon, maminamahal, ang sabi nga ng aking isang kaibigan, hindi ka lang higit sa sapat na matibay na. Totally talagang isinalang na sa apoy. Sobra-sobra na. Pero ang sabi ng ating mahal ebanghilista, kahit isang baitang, hindi pa siya nakaangat. Kung ikukumpara sa gusto ng malapan ipapagawa sa ministeryong ito. Kaya tayo, maminamahal, kung ating mahal na pastor hindi pa katungtong ng isang baitang, tayo kaya saan tayo? Kaya gusto ng ating mahal ebanghilista, ayusin ang ating buhay. Gusto ng ating mahal na pastor, ang kanyang mga beloved children, na maayos ang ating buhay. Hebrew, chapter 13, verse 20 up to 21. Last two verses. At pakihanda ang 1 Peter chapter 2, verse 20-21, din talon sa 25. Kindly, praise the Lord. Ang sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 20. Kabanatang 13, talatang 20 hanggang 21. Amen, praise the Lord. Ang sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 20 hanggang 21. Ito pong sinasabi, ngayon ang Diyos ng kapayapaan na muling nagdala mula sa mga patay, sa dakilang pasto ng mga tupa sa pamamagitan ng dugo na walang hanggang tipan sa makatuwid bagay Panginoon nating si Jesus. Sa 21, ay pagkasagdalin nawa niya kayo sa bawat mabuting gawa upang gawin ang kanyang kalooban na gawin sa atin ang nakalulugod sa paningin niya sa pamamagitan ni Jesucristo na mapasa kanya nawa ang kaluwalhatian magpakailanman. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yun mo minamahal? Sa Ingles, grabe. Versikulo 20. Now the God of peace that brought again from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant, make you perfect in every good work to do His will, working in you that which is will blessing in His sight through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen. Grabe. Mga pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa atin. Hindi tayo pangusapan ng ganitong pangungusap. Hindi ang iwanan ng mga salita na naging palabuti lamang, walang kwenta. Para sa akin, maminamahal, sagad sa puso, sagad sa buto, sagad sa isip at kaluluwa ang mga pangungusap na yan. Gumawa tayo ng mabuti. Gumawa tayo ng maayos. Dahil hindi tayo, maminamahal,
tinubos ng ganun-ganun na lamang ng mga pagsasakripisyo. Dugo ni Kristo ang tumubos sa atin. Ayuno ng ating mahal na pastor, halos umiiyak sila ng dugo. Beloved Mama Dear, mga beloved children, mga manggagawa na nakasama nila nung simulan ang ministeryong ito. Kaya ngayon nagyayabang yung maraming mga ngaral. Sino tayo? Sino ka? Sino ako? Sino tayo? Wala tayong kwenta sa harapan ng mahal na Panginoon. Ikumpara sa kanyang pinili at totoong pastor na para mangangalaga sa atin. Grabe ang kanyang sasakripisyo. Grabe ang kanyang pagsusumikap para lamang tayo ngayong mga sandaling ito mapakinabangan ng ating mahal na Panginoon. Huling talata sa 1 Peter chapter 2 verse 20 up to 21, then italon sa 25, kindly, praise the Lord. Aklat po ng unang Pedro sa kabanatay 2, talatay 20 hanggang 21, talon ta 25. Sapagkat anong kapurihan nga, kung kayo'y nangagkakasala at kayo'y tinatampal ay inyong tanggapin na may pagtitiis, ngunit kung kayo'y gumagawa ng mabuti at kayo'y nagbabata, ay inyong tanggapin na may pagtitiis. Ito'y kalugod-lugod sa Diyos. Sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y magsisunod sa mga hakbang niya. 75. Sapagkat kayo'y gaya ng mga tupang nangaliligaw, datapwat ngayon ay nangabalik kayo sa pastor at obispo ng inyong mga kaluluwa. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Dati-rati, sana tayo. Kaya yung ibang nating mga mahal sa buhay, andyan na, sa hukay. Ano na sa libingan? Ang sabi ng ating binasang talata, gaano ba naman yung mga paalala, rebuke, pagtutuwid, na hindi natin mabata? Ang ating mahal na pastor, maminamahal, ilang taon, imagine yung 89, next year, magna 90 years na. Grabing pagtitiis. Yung kanyang kalagayan ngayon, kung tutusin. Pero tingnan niyo po, sumuko ba? Hindi. Ang sabi ito, napakaliit, napakadali na tiisin. Nang sabi diyan, sa dulo niyaon, sa dulo ng ating pagtitiis, andyan ang pangako, andyan ang langit, ang buhay na walang hanggan nakalaan para sa atin. Wala ka ng ibang pupuntahan pa na magpapastor sa iyo. Wala nang ibang gawain sa mundong ito na tunay at totoong pastor ang nangangalaga ng mga kaluluwa. Araw at gabi ang inyong mga manggagawa nananalangin para sa inyo. Saan kayo pumaroon? Yung mga pinanggalingan nating gawain? Ewan ko. Yung mga nakasutana, malalaking mga gawain? Ewan ko kung marunong lumuhod yan ng 5 minuto. Ang ating malibangilista halos buong magdamag. Siya'y nakaluhod para lamang tayo pangalagaan. Iwan ko kung mga panalangin, yung mga pastor ngayon, nagyayabang na sila nasa katotohanan. Iwan ko makapanalangin siya kahit 15 minuto, ang ating malibangilista. Inyong mga manggagawa, mga beloved children at beloved parents in the Lord, katuwang kami, kitang-kita ng aming dalawang mga mata dahil magkasama kami pinalaki sa ministeryong ito. Kaya manatili kayo, manatili tayo, magpatuloy tayo. Nandito tayo sa tamang lugar na pananampalataya. Tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. You are forever in my love. You save me through the seas. Cover me with your hand and let me in your righteousness, and I to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in ever love.
You never let me go through it all. You are forever in my life. Hallelujah, hallelujah. You save me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness. And I look to you, and I will follow you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love, oh, your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. I'll never let me go through it all. Hallelujah. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go through it all. Mami na mahal, kung atin pong ninanamnam ang ating inaaral ng mga salita ng Diyos sa hapong ito, walang dahilan na hindi mo maitaas ang iyong kamay para purihin at pasalamatan ang ating Diyos na buhay. Hindi tayo mga buho na bigla na lamang tinala rito. May nananalangin sa atin. May mga tunay na pastor na nangangalaga sa atin. Ipinanalangin tayo ng mahahabang pananalangin, pag-aayuno, pagpupuri, para makamtan natin ang mga biyaya ating tinatamasa ngayon. Ang dami ng mga Kristiyano nakalimot. Sabi ng Biblia, itaas ninyo yung inyong mga kamay na nakalaylay dahil hindi nakikita na malapay yung sinsirong paglapit sa Kanya. Mo maghapon, hindi mo man lamang maitaas ang iyong kamay para purihin ang ating mahal na Panginoon. Pasalamatan siya. Hindi mo man lamang mabanggit na pasalamatan ng Diyos na may totoong pastor na nanalangin sa iyo. Kaya kayo ngayon, ako ngayon, tayo ngayon ay nandito sa buong katotohanan. Minamahal, dapat worth it. Our dearly beloved and honorable evangelist pastor Will Estrada Almeida, beloved Mama dear assistant pastor Lina Comon Almeida, deserve the loyalty, the royalty. Ano pa ang maminamahal? Legacy nila. Wala ba tayong maiko-contribute na mapasalamatan mo, mahal na Panginoon? Hindi ka ba magbukas na yung bibig para pasalamatan ng mahal na Panginoon sa ginawa niya sa buhay mo, sa buhay ko, sa buhay natin? Dakilang mapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit, kami na pagkabayin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi kami karapat-dapat ni sumambitla. Kung hindi dahil sa aming pastor,
ang totoong shepherd, ang totoong propeta, ang totoong evangelista, ang totoong guru, ang totoong propeta na yung hinirang sa aming kapanahunan. Wala kami ngayon dito, wala Panginoon. Hindi kami gumaling sa aming mga karamdaman. Hindi kami nagbago. Wala kami saysay sa mundong ito. Maring isa na sa amin ay kasamang naibauna sa hukay. Pero maraming salamat. Walang hanggang pasasalamat. Hindi matapos na pasasalamat aking pinapaabot, Mahal na Panginoon. Dahil isa ako sa iyong kinahabagan na idinadalangin ng propeta mo, ng pastor mo, ng guru mo, ng evangelista mo, ng propeta mo. Aming dearly beloved pastor. Beloved Mama dear. Salamat, Mahal na Panginoon. We're forever grateful, dear Jesus. How great and great thou art, dear Jesus. Napakabait mo sa aming buhay. Hindi na kami mamasahe ng napakalayo. Masilayan mo lamang ang totoong propeta. Kasama namin dito sa Pilipinas ang iyong huling propeta, ang huling shepherd na iyong ipinangako sa amin na magbigay sa amin ng showers of blessing. Maraming salamat, Mahal na Panginoon. Kung mayroon na akong mga kapatid na hindi marunong magpasalamat, alang-alang sa aming mahal na pastor, beloved Mama dear, sa ibang lingkod, ipinagpasalamat na rin namin sila, Mahal na Panginoon. Tulungan mo silang matutong magpasalamat, Mahal na Panginoon. Tulungan mo sila, Mahal na Panginoon, marunong bumanggit na may papasalamat sa iyo. Ito pong samot dalangin ko sa matamis mo po yung pangalan ni Jesus. Amen and amen. To our beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, there are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. And fourth is baptism of the Holy Spirit. You webcast viewers sa YouTube at Facebook, if your congregation will not mentioning these 4 requirements of the gospel, then go here. Pumunta kayo. Hanapin ninyo. Look for the Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil useless yung inyong kinalalagyang ministeryo. Walang kwenta. Ang 4 na reglamento ng kaligtasan, ang sandata ng Kristiyano dito sa mundo, na sure ang kanyang natutunan, sure ang kanyang sinampalatayanan, sure ang kanyang kinalalagyan na pananampalataya, at sure siya'y akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Dahil kami rito, maminamahal, naniniwala kami. Dahil ang pananampalataya, sabi ng Hebrew chapter 11 verse 1, hindi kinalulugdan ng Diyos ang taong walang pananampalataya. At ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan na totoo ang Diyos. Siya Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kung ikay naniniwala, then tanggapin mo si Kristo, kilalanin mo si Kristo. Hindi siya bato, hindi siya simento, hindi siya anumang mga palamuti diyan sa harapan para ikay mapatawad. Sabi ni Jose Rizal, ating great hero, gawin daw bindita ang buong Pasipiko para iwisik sa tao walang kaligtasan ng tao. Bakit? Alam ni Rizal na ang kaligtasan ay nasa pagtanggap kay Kristo bilang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay. Sinabi ng John chapter 1 verse 12, yaw lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay. Sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Pangalawa, magsisi. Kung walang pagsisisi, walang pagpapatawad. No repentance, walang pagpapatawad. No redemption, no remission of sins. Sabi ng Acts 2:38, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins. So, kinakailangan magkasama. Pananampalataya, pangalawa, pagsisisi, repentance. Pangatlo, pumunta ka sa Jesus Miracle Crusade, magbabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng iyong kasalanan. Pag nagawa mo itong 3, ang 4, Diyos na ang gagawa. Yung nakita ninyo kanina, habang kumakanta ang choir, nanginginig, sila'y sealed ng Holy Spirit. Ibig sabihin, totoo ang ating kinalalagyang iglesia. Itaas ang kamay, sumunod sa panalangin,
sa ating beloved visitors na narito ngayon, ating kapiling kanina. Hallelujah, na bautismo na. Sa pangalan ni Jesus, sumunod kayo sa minumalapayang Jesus. Salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y sumampalataya na ikaw ang Diyos na nagkatawang tao, ikaw ay Diyos na Espiritu, kailangan kang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ako'y makasalanan, mahal na Panginoon. Buhat pa noon hanggang ngayon. Kaya narito ako, nagsisisi sa aking mga kasalanan. At sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, kami po tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Tulungan mo akong magbago. Tulungan mo ako pagalingin aking karamdaman, lutasin aking mga problema. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap ngayon, kabagan mo sila sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Tulungan mo isulat ang kanyang mga pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Mula ngayon, mahal na Panginoon, ibig namin sila makapiling, makasama sa aming banal na gawain. Naway magsidalo sila sa mga gawain namin sa buong mundo. Andiyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Bilang point of contact, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, manalangin tayo. At bilang point of contact sa mga webcast viewers, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Kung mayroon kang cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng mga karamdaman, ipag-pray natin. Marami na pong nangyayari. Sabi natin mga ebangelista, ipatong lang ang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Ginawa namin yan, maminamahal, sa telebisyon pa lamang. Ang daming nagpapatotoo. Dito mismo sa San Carlos, radio program lang, may baliw dito na pinagaling ng mahal na Panginoon. Grabe ang kanyang depression, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Kaya walang imposible sa ating Diyos na buhay. Kaya habang kayo'y nanonood, ipatong ninyo sa inyong TV screen o sa inyong screen ng cellphone o ng iyong TV screen, ang inyong kamay, ang kaliwa, ipatong sa karamdaman, amen, dito sa crowd, ang inyong kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Walang imposible sa ating malapayan. Inyong isipin ng ating mahal na pastor ang naglilihan sa atin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Mada Panginoon, nagpapakumbaba kami sama-samang magkakapatid. Sa anumang paraan kami nagkakamali, nagkakasala, patawad po, linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, bagus sa krus ng Kalbaryo, anumang kahilingan na amin naman inibig na makapatiran, na narito, dumadalo, igawad mo po ang pagpapatawad. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, demons of incurable sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, asthma, hallelujah, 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 sakit sa puso, high blood, sa pangalan ni Jesus, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, ubusipon lagnat, hallelujah, cast out, pagkapakla, pagkatumboy, magbago kayo, demonyong kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, be prosperous in Jesus' name, be prosperous in Jesus' name. Complete healing and deliverance, I pray. Pumalakpak tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Taas ang dalawang kamay, amen. Sumampalataya, huwag mag-aalinlangan. Tumalon 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, lahat ng ating kahilingan ay pagkaloob na ng ating mahal na Panginoon. Hindi yung kakamtin pa lang, ibinigay na. Inyong isipin, ibinigay na. Ipinagkaloob na sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord.